Welcome back to QRepubliC. Today is May 28, 2021, Friday. Our news highlights for today: European markets hit record high as US data boost recovery. The pan-European stocks 600 gained 0.4% in early trade, led by insurance stocks. US job claims data fell, a new pandemic low of 406,000, a positive indication of the health of the recovery in the world's largest economy. US stock futures were pointing to a strong open on Wall Street later in the day. Asian stocks also climbed in Friday's trade. Lifting of restrictions in England on June 21st may be delayed due to the increasing number of Indian variant COVID-19, according to the British Prime Minister Boris Johnson. In other news, PSEi awakens, barrels past 6,600 in a stunning rally. Most of stocks yesterday saw their biggest rally in 6 months, the biggest gain in a single day since November 10, 2020. Index stocks are now really cheap. I think we have already seen the worst for the economy and it looks better going forward, according to Eagle Equities. In other news, coins like Ethereum are going to be a lot higher way down the road, market forecaster Jim Bianco says. Some of these coins like Ethereum are going to be a lot higher way down the road, but you are going to have to stomach through much more of what we saw in the last week, coming in the next several months or year or so, according to Bianco Research. Bianco warns that the coin are extremely vulnerable to 50% to 70% declines at any moment because it's still a new technology. He said once the adoption phase is over and crypto has a fundamental role in the real economy, prices overall will be vastly higher. Our takeaways naman po for today: world markets are up today amid the positive report of US Department of Labor regarding their jobless claims data. It seems that the world now is getting ready in opening the economy, knowing that inoculations are happening across the globe. Volatility in crypto is normal and we have to be ready always for a possible strong move. PSEi seems to be in recovery mode, especially today that we had another high on third day now in a Friday amid the strong move. Dito naman po sa chart natin sa ating PSEi, nag-close po tayo today at 6,674.51. Equivalent po yan ng ating 9 points na pag-increase and additional gain na 0.14% from yesterday. So today is our third consecutive trading day na meron pong pagtaas. So kumbaga parang third confirmation din na meron na tayong magandang momentum ngayon kay PSEi. So kahapon, yung worries natin about the bull trap actually answered today. So nag-retain po tayo dito banda sa ating 6,630. Hindi po tayo nag-breakdown dyan at na-retain po natin yung support na yan. Plus, nagkaroon pa po tayo ng panibagong higher high today. So may confirmation po tayo ng momentum or yung tinatawag nga po nating bull run dito kay PSEi. Plus, nagkaroon pa po tayo ng net foreign buying today. So kung kahapon negative po tayo dyan, ngayon po is napakalaki naman po ng pumasok, 900 million versus dito sa lumabas na 800 million kahapon. So maganda po yung takbo ng ating PSEi sa ngayon. So makikita rin po natin yan or magre-reflect din po yan sa ating mga hawak na stocks mostly. And ang tinitingnan po natin dito kay PSEi, ang next na i-challenge po natin is dito banda sa may 6,700. So siguro mas maganda tingin tayo dito sa ating weekly time frame. So by next week, maganda po yung ating momentum. So there's a good chance that we're going to touch itong 6,700 area and meron tayong 60% kahit papano na pwede nating i-breakout ito because of our good momentum as of the moment, and we are heading towards dito po banda sa ating 6,800. So babantayan po natin yung ating momentum para at least alam po natin
kung hanggang saan yung pwede nating itaas para ma-pattern din po natin or ma-mirror natin sa ating mga hawak na stocks, especially sa mga nagtitrading on the highest area. So sa ngayon, ang in-speculate pa lang po natin is matatouch or mabe-breakout po natin itong 6,700 by next week, and then we are heading towards dito sa 6,800. So we will see kung kailan po mapuputol yung ating momentum dito kay PSEi, pero hanggat may momentum, mas magandang sabayan si PSEi. So mag-hold muna tayo para mas makita pa tayo ng mas magandang gain sa ating mga stocks. At ang mga stocks na re-review naman po natin for today, these are AC Energy, dito CME, Merrimart, Mega World, Now Corporation, Manila Mining, Certec, BDO, Apollo Global, at para po sa ating mga cryptocurrencies, Ethereum, Bitcoin, Cardano, and VeChain. Sa mga bago pong nanonood ng video na ito, I'm inviting you to please subscribe on this channel para maging updated po kayo sa mga bagong videos na nilalabas po natin, particularly sa mga news at insights na binibigay po natin sa ating mga stocks. Like and share this video as well para mapagbigay insights din po tayo sa iba. And also, before we proceed, I would just like to acknowledge and say thank you to the following people. Hello, Ruel Taneo from Riyadh, Saudi. Ito na po ang hinihintay nating momentum kay PSEi. Maganda ang support ng ating market as of the moment, and sabay lang muna tayo para mas ma-gain pa ang ating portfolio. Thank you always, sir. Thank you, Ayan from France. Hello, Adma Bullish from Riyadh. Tama po ang comment natin kahapon regarding bull run, as we have now third confirmation or third day ng pagtaas sa ating PSEi. Thank you, WPH Luz Viminda. Hello, Edna Aquino. Yung worries natin sa bull trap kahapon ay medyo nag-subside, knowing na yung ating PSEi ay mas nag-create pa ng higher high at bumalik ang ating mga foreign investors. Maraming salamat po at have a nice day. Thank you, June Jimenez. Maraming salamat, Hilroy from Doha, and we're glad that isa tayo sa mga nakasalo ng maganda kay AC Energy and Merrimart, which maganda pa rin yung momentum as of the moment. More gain and blessings pa po sa atin. Thank you, Maribel Igne, Gamer Girls. Maraming salamat din po, Wilson Ong, sa ating additional inputs, at buti na lang nag-hold ang ating market sa ating momentum at patuloy na nag-create ng high. Pero syempre, kailangan pa rin natin ipagpatuloy yung pagbantay at pag-re-evaluate sa ating market from time to time to prepare for our next action. Hello, Eller Fontamillas from Bologna, Italy. Nagbunga na po ang ating pasensya sa ating PSEi, and sa ngayon is we have a very good momentum, and hold muna tayo sa mga stocks natin para mas mag-gain pa tayo. At sa lahat po ng nanonood sa ating video today, maraming salamat po sa inyong oras. Happy weekend and keep safe po palagi. AC Energy closed today at 7.28. Meron po tayong pag-pullback today ng 1.62%. And kung titingnan po natin yung ating chart, meron po tayong red flag na nakikita today kasi meron tayong initial phase ng lower high na create ng ating market after po niyang mag-breakout kahapon. Kaya lang, ang tinitingnan naman po nating green flag dito is tuloy pa rin po yung ating net foreign buying dito. So despite na napakataas po ng ating net foreign buying kahapon na around 300 million, still hindi pa rin po siya naging parang prone for profit taking. Napigilan pa rin po siya, and instead meron pa rin pong pumasok na 4.48 million. Kumbaga hindi negative yung ating net foreign selling. So sa ibang mga indicators, may momentum pa rin po tayong nakikita dahil nga po sa breakout natin kahapon. So kahit meron tayong lower high
and meron tayo ditong pagka indecision ng market kasi may kita natin na nasa gitna tayo, nag-close ng ating high tsaka low today. We can still be positive dito kay AC Energy that by next week we can challenge itong 7.80. So that's the first scenario na tinitingnan natin. There's still a possibility na tumaas tayo at i-challenge itong 7.80. Second is masundan pa ito ng lower high by next week and bumalik siguro tayo dito sa ating consolidation area. So ayun yung pinaka list na ina-expect natin. Kung hindi man tayo tumaas dito, ang secondary na inisip natin is bumalik lang tayo dito sa ating consolidation area. Huwag lang tayong mag-breakdown pa further dito sa 6.97 kasi downtrend pa rin yung itatakbo ni AC Energy. Pero still, we can still be positive. We can observe by next week kung ano yung gagawin ni AC Energy. Kung mangyayari ba yung first scenario na gusto natin na i-challenge yung 7.80 or tuluyan tayo mawawalan ng momentum sa kanya. So check nyo po maigi yung magiging options natin for AC Energy. Dito CME close to the 9.36. Meron po tayong pag-pullback na 0.86% and may kita po natin that we are still trading below the moving averages, and today nasa gitna pa rin po tayo between moving average 20 and moving average 9. Although nag-close tayo ng mas mataas sa closing price natin kahapon, pero yung high natin kahapon or especially yung opening price natin kahapon is hindi natin nasundan. So in other words, nag-create pa rin po tayo ng panibagong lower high natin, and kung papansinin natin yung ating volume, mas tumamlay pa po yung ating volume today. So unfortunately, weakness pa rin po yung nakikita natin dito kay dito CME, and yung ating mga indicators kung mapapansin natin, especially dito sa ating RSI indicator, nagkaroon tayo ng lower high. So hindi pa rin po tayo naka-break over dito sa level 50 ng ating RSI indicator. Although dito sa ating MACD may kita natin na naka-cross over tayo kasi for the past few days is nagkaroon naman tayo talaga ng momentum dito kay dito CME, especially dito nung May 24th kung saan nagtuloy-tuloy yung mga lower highs na kinecreate natin. It's just that nung May 27, we formulated another lower high and then nagko-continue na naman yung ating lower high dito kay dito CME. So yung tinitingnan po natin ditong possibility na mangyari by next week is bumaba pa tayo dito further sa ating 9 peso area. Kaya lang kung titingnan po natin, hindi pa po siya ganoon kaganda kasi if ever na magtuloy-tuloy pa rin yung kanyang selling pressure, ang nakikita nating strong support dito is dito pa banda sa may 8.40 area. Pero syempre, we are still hoping na pagdating dun sa 9 pesos is maka-experience na tayo ng pag-bounce dito kay dito CME. Kaya lang, ayun yung i-check pa natin further. Pero sa ngayon, mahina pa rin yung kanyang momentum, nabawasan pa yung kanyang volume. So medyo magtutuloy pa rin po yung downtrend na tinitingnan natin sa kanyang maximum na pwede niyang ibaba is dito sa 8.40. And then once na matouch natin yung 8.40, we have to re-evaluate again kung magiging matibay na po ba yan or tutuloy pa tayo dito between 8.40 to 6 peso area. So check nyo po maigi yung magiging options natin for dito CME. Merimart closed today at 4.59. Meron po tayong continuation ng ating gain. So nadagdagan tayo ng additional na 1.55%. And tuloy-tuloy pa rin po yung ating pagtaas dito kay Merimart. So mapapansin po natin yung ating mga higher lows and nagiging higher highs na nga po siya. So nagkakaroon tayo ng magandang momentum dito kay Merimart. Ang pangit lang po na nakikita natin sa ngayon or yung red flag na nakikita natin ngayon is yung pagiging indecision ng ating market. Kung titingnan po natin, may ganito rin tayong klaseng candlestick kay AC Energy today. Kaya lang ang pagkakaiba ni Merimart kay AC Energy, si AC Energy kasi lower high yung binuo niya today. Pero itong si Merimart, nadagdagan pa yung ating high from yesterday. So nag-close tayo dito bandang 4.52 and then ang closing price natin ngayon is 4.59. Ang pinaka-high natin kahapon is around 4.65 and yung high natin today is 4.69.
4.68. So mas maganda yung momentum na nakikita natin kay Merrimart kung ikukumpara natin sa naging galaw ni AC Energy today. Plus yung ating net foreign indicator dito is still solid. So since May 17th, tuloy-tuloy pa rin po yung pasok ng ating mga investors dito kay Merrimart. So, ang possible na pwedeng maging galaw nito ni Merrimart by next week, since meron tayong magandang momentum, is to break out itong 4.70. Ang next po nating i-challenge is itong 4.90. So, medyo matibay itong resistance na to kasi nandito yung ating moving average 9. So, pupunta pa lang tayo sa ating moving average 9 sa ating weekly time frame, and makita natin na maraming beses natin tinouch itong 4.90 area. Kaya lang, kung titingnan po natin sa ating monthly time frame, ang ating pinaka main na pwede maging profit taking area is dito pa banda sa may 6.30. So nasa mababang area pa tayo sa ngayon. Kaya lang, it may take a few months bago natin siya magawa kasi monthly time frame tong tinitingnan natin. So depende po sa magiging takbo ng ating momentum kung kailan po natin itatouch itong 6.30. Pero sa ngayon, ang tinitingnan po natin is yung possible breakout sa 4.70. Ang next na i-challenge natin is itong 4.90. So depende sa atin kung magsisell tayo ng some of our shares kasi medyo matibay itong 4.90, or maghihintay tayo kasi yung second or yung possible na profit taking area dito sa ating weekly is dito sa may 5.60 area. So bago tayo tumawid sa 6.30, nakikita natin na initial na profit taking area dito is 5.60, and then yung pinaka maximum is 6.30. So medyo mababa pa itong 4.90 area, pero maganda naman kasi yung momentum niya. So there's still a good chance na ma-breakout pa rin natin tong 4.90, pero that will be the time na i-re-evaluate natin once na ma-breakout na natin tong 4.70 kung meron tayong chance na ma-breakout itong 4.90 in the short term. So check nyo po maigi yung magiging options natin for Merrimart. Mega World close today 3.13. Nasundan pa po yung ating gain kahapon and nadagdagan ng 5.74%. So yung worst case scenario na tinitingnan po natin kahapon is mag-pullback tayo below 2.90. So ang sabi po natin kahapon, wag lang tayo magbe-breakdown ng 2.90 para mapagpatuloy natin yung ating momentum dito kay Mega World. Kasi kahapon meron tayong napakalaking red flag. Ito po yung ating withdrawal ng ating mga investors na umabot ng negative 400 million. Pero sa ngayon, naging green flag na po siya dahil na naputol po yung ating selling pressure and naging 11.74 million na lang. And gumawa pa tayo ng panibagong higher high natin today from this high nung 2.90. So nagkaroon tayo ng initial confirmation kahapon, pag-breakout dito sa box area na tinitingnan po natin, and ngayon nga nandito na po tayo above 3 peso area. So hindi po natin i-speculate na mabi-breakdown natin itong 3 pesos by next week, kundi i-challenge po natin itong 3.30 area kasi kung makita po natin dito sa ating 12-month time frame or sa ating 1-year time frame, ayan yung resistance ng ating 2013 kasi nag-breakdown tayo dyan recently sa 3.30 area. So pumasok po tayo dito sa ating parang naging low noong 2013. So asahan po natin na medyo magiging malakas yung ating resistance pagdating dito sa 3.30 kasi ito yung parang initial profit taking area na pwede nating ma-experience. So balik lang po tayo sa ating daily. So itong 3.19 area, there's a possibility na ma-breakout po natin yan by next week, itong 3.20 area. And then dito sa may 3.30, dito po natin masusubukan yung ating momentum. Kung magpo-pullback lang po ba tayo ng slight upon reaching 3.30 o yung ating magiging pullback dito is hanggang 3 pesos. Pero kung hanggang 3 pesos naman, maganda pa rin yan dahil there's still a good chance na mag-iipon muna tayo ng ating momentum, and then sooner or later is ma-breakout natin itong 3.30 area. So meron tayo ditong initial phase ng strong resistance, and then hopefully upon reaching dyan resistance na yan, ang maximum lang na i-pullback natin is 3 pesos area, and makapag-ipon ulit tayo ng momentum para ma-break out yung 3.30. Pero if we are going to be positive, let's mirror our performance last year,
2020 during pandemic time also, ang ating naging low pa nga dito is 1.86, and then after that nag-close tayo ng year ng 2020 above 4 pesos. Nasa 3.13 pa lang tayo. So kung if we are going to follow our trend last year, there's a good chance na bumalik ulit tayo sa 4 peso area. Pero malayo pa naman yan. Ang pinakamalapit na tinitingnan po natin dito is i-challenge muna natin itong ating 3.30 area. So check niyo po maigi yung magiging options natin for Mega World. Now Corporation closed today at 2.43. Meron po tayong pag-bounce today na 3.40% from our closing price kahapon, around 2.35. Currently, makikita po natin na meron tayong magandang momentum kay Now Corporation right after po natin mag-consolidate dito between 2.20 and 2.34. Kung magiging meticulous po tayo, hindi na po tayo nag-breakdown ulit dito sa 2.20 right after po nating i-touch ito ng May 18th and May 19th. So maganda po yung consolidation natin dito, and then nagkaroon tayo ng momentum dito in the short term, and then nagkaroon na nga po tayo ng breakout dyan, especially dito sa ating 2.30 area, and ngayon is nasa 2.40 na tayo. So gumawa na tayo ng ating higher low, and then china-challenge na po natin itong 2.40 area dito kay Now Corporation. So definitely magiging maganda yung mga indicators na makikita natin dito, especially sa MACD. That's why meron tayong pag crossover dito and positive histogram. So ano po ba yung pwede nating expect kay Now Corporation by next week? Meron po tayong magandang momentum, and there is a good chance ng pag-breakout po natin sa 2.50 by next week, and then ita-challenge po natin itong 2.60 resistance area. Kung titingnan po natin itong si Now Corporation sa kanyang 12-month time frame or 1-year time frame, if we are going to mirror our performance last year 2020, ang ating naging low pa dito is bandang 0.99, and ang ating naging low na lang ngayong 2021 is dito banda sa may 2.14. So mas gumanda yung ating momentum ngayong 2021, and meron tayo ditong common denominator which is dito banda sa may 2.50. So since meron tayong kalakasan ng ating momentum currently, there's a good chance na magte-trade ulit tayo above 2.50. And kung titingnan po natin, despite the pandemic noong 2020, hindi na po nasundan itong ating pag-pullback noong 2019, but instead gumawa pa tayo ng panibagong high noong 2020 hanggang dito nga po sa may 4.30 area. So meron tayong magandang momentum dito kay Now Corporation, kahit red candlestick yung ginagawa natin currently kay Now Corporation for 2021. Again, there's a good chance na magte-trade na tayo sa 2.50 by next week, and yung maximum na profit taking nating area dito kay Now Corporation in the next month will be 4.30 area. Pero yung initial na maximum or initial na profit taking area will be dito po sa may 3.50 area. So kung nakabili naman tayo sa magandang position, you have an option to hold and then wait for Now Corporation to at least reach itong 3.40 area. So dyan tayo magandang mag-profit taking ng initial kay Now Corporation. Pero again, kung titingnan natin yung performance natin last year, despite of the pandemic, umakyat pa po tayo hanggang 4.30 area. So depende po sa ating trading plan. So by next week again, there's a good chance na magta-trade na tayo above 2.50. So check nyo po maigi magiging options natin for Now Corporation. Manila Mining closed today at level 14. Meron po tayong pag-pullback na 6.67% from our previous closing price or yesterday price na around level 15. Kay Manila Mining po, intact pa rin po itong ating level 13 na tinitingnan na strong support sa kanya. So maganda pa rin po yung support ng ating market. We are still trading above level 13. So as early as now, pinapakita ng ating market na it's okay na to trade above level 13. Kasi kung titingnan natin si Manila Mining in the 12-month period or 1-year period, makikita po natin na ngayon na lang po ulit tayo naka-breakout dito sa ating level 13 area. Simula po nung nag-breakdown tayo sa kanya noong year 2015.
So pakita lang po ulit natin yung big picture ni Manila Mining. Pagka-breakout natin noong 2015, never, or breakdown natin noong 2015, never na po ulit tayo nag-trade above level 13. So ngayon na lang po ulit na 2021. So ito kasi yung inaabangan natin na wag lang mabe-breakdown ng ating market, kasi ibig sabihin hindi pa tayo ready mag-trade above level 13. So yung second na green flag na tinitingnan natin kay Manila Mining dito sa ating daily time frame is yung ating volume. So mababa siya, pero at least nadagdagan tayo compared ng mga nakaraang araw, and then mine-maintain pa rin natin ngayon itong ating level 14 na support area. So sa ngayon, based nga po sa mga reviews natin ng mga nakaraan, ito po yung isa sa mga tinitingnan natin na magandang entry, level 14, maximum level 13. Kasi kung makakapasok tayo sa kanya na level 14 at bumalik siya sa level 15, meron kaagad tayong good gain dyan na mga nasa 7 or 6%. So maganda naman po itong si Manila Mining. Maganda naman yung kanya nagiging momentum. Ang red flag lang talaga is iilan lang yung trades natin na nare-receive sa kanya everyday. That's why we have to be careful sa entry na magiging, or sa pagkuha natin ng shares dito kay Manila Mining. That's why we can choose either level 14 or level 13. Pero suma total, maganda yung ating momentum since we are still trading above level 13. So check nyo po maigi yung magiging options natin for Manila Mining. Certec closed today at 5.84. Meron po tayong continuation ng kanyang gain na 0.69%. The last time na nire-review po natin itong si Certec is around May 26. So medyo pangit pa yung ating naging galawan dito. Nagkaroon nga tayo ng doji candlestick, and medyo may kataasan yung ating volume at that time, pero may hina pa rin yung ating nakikita dahil nagkaroon tayo ng strong resistance sa around 5.80 at that time. Pero ngayon, tuloy-tuloy po yung ating pag-create ng ating mga higher low, and then naging higher high na nga po natin siya. So nag-close tayo 5.84 but still a breakout dito sa ating 5.80 area. So meron pa rin tayong mga red flags na nakikita kay Certec. Well, except sa ating mga indicators, dahil maganda yung ating mga nakikitang momentum dito sa ating indicators, plus meron tayong third consecutive trading day na support ng ating net foreign. Sa red flag naman po, unang-una yung number of trades natin, hindi siya ganoon karamihan. Second, nagre-resist po tayo dito sa ating moving average 50 sa ating daily time frame. And fourth is, meron pa rin po tayo nakikitang downtrend channel dito kay Certec. So makikita po natin yung pag-resist dyan sa pag-create natin ng bearish candlestick today. Although nag-create tayo ng ating mga higher lows, pero makikita po natin yung strong resistance natin dito sa ating moving average 50. Last time yung ating moving average 50 is nandito sa 6 pesos. So ang sinundan ngayon ng ating market, bumaba na po yung ating moving average 50, and dyan naman tayo nag-resist ngayon dito sa ating daily time frame. Ano po ba yung possible na mangyari kay Certec by next week? So dito naman sa kanyang weekly time frame, dito naman tayo nagre-resist sa ating moving average 9. So meron pa rin tayong weakness na nakikita kay Certec. Ang gusto po natin mangyari dito kay Certec by next week is wag po tayo mag-cross down below 5.80. Kasi kung magko-cross down ulit tayo dito below 5.80, mawawalan po ng sense yung ating momentum na inobserbahan sa kanya during the past few days, and babalik lang po ulit tayo dito sa range between 5.40 and 5.80. So mawawala yung ating momentum. So hopefully by next week is hindi tayo mag-cross down dyan, kasi again kung magko-cross down, ibig sabihin downtrend pa rin po yung ating ma-observe sa kanya. And second, kung magkakaroon naman po tayo ng strong support dito sa 5.80, there's a good chance na i-challenge natin itong 6 peso area. So dun po muna tayo tumingin sa short term, or kumbaga parang yung initial confirmation na tinitingnan natin. Hopefully mag-sustain tayo sa 5.80 para meron tayong good chance na i-challenge itong 6 pesos. Kung di tayo magsusustain or magbe-breakdown tayo sa 5.80, itutuloy pa rin po natin yung downtrend natin dito kay Certec. So yan po yung aabangan natin by next week. So check nyo po maigi yung magiging options natin for Certec. BDO closed at 101.80.
Meron po tayong pag-bounce today na 3.35%, and kung titingnan po natin yung ating candlestick kahapon, it looks like na may nang shake po sa ating market kahapon kasi for the longest time hindi na po natin na-break down itong 100 peso area. So the last time na na-breakdown po natin yan happened noong January 6, 2021, and from there never na po ulit tayong nag-breakdown dyan. So kumbaga maintain ng ating market yan yung consolidation or itong pinaka-low natin na 100 peso area, and mapapansin po natin ngayon yung parang biglang pagkambyo niya kasi from this low na 98.47 or 98.50 area, bigla agad tayo nag-open dito sa 100 peso area. So kung titingnan natin, bigla siyang nagkaroon ng gap up from that low. Makikita rin po natin siya dito sa ating RSI indicator from level 31, bigla po siyang hataw dito sa level 45. So it looks like na pinababa mo na yung market para makapag-ipon sila dito ng shares to get ready sa pagtaas ni BDO. So tingnan po natin to si BDO sa ating weekly time frame. Ano po ba yung pwede nating ma-experience sa kanya by next week? Since meron po tayong momentum sa kanya and minemaintain nga po natin tong 100 peso area, there's a good chance na mag-breakout tayo dito sa 102 peso area by next week, and i-challenge natin itong 105. So for the moment, ang nakikita po natin na pinakamataas na area na pwede nating i-reach is itong 110 peso area. So tingin po muna tayo dito sa ating 12-month period or 1-year time frame. So itong 110 area, siya po yung ating breakdown noong 2020. Before the pandemic, si BDO po ay nagtitrade above 110 or even above 130 peso area. So kung nakasalo po tayo dito kay BDO, especially this year sa pinakamababang area niya around 98 pesos, it's good to hold kasi makikita natin ito si BDO, it's talagang nagtitrade siya above 130 pesos. So it's just a matter of time and patience. So since meron po tayong momentum again dito kay BDO, there's a good chance na mag-breakout po tayo dito sa 102 area by next week, and ang susunod po natin i-challenge is itong 105 peso area. So check nyo po maigi yung magiging options natin for BDO. Apollo Global close today at 0.1850. Meron po tayong pag-pullback na 0.54%. Currently, meron po tayong ginalaw na maganda dito kay Apollo Global. Nagkaroon po tayo ng momentum, especially dito noong May 24th, kung saan hindi na po natin naulit yung ganitong klaseng low sa kanya na around 0.1780. Ang red flag po sa ginawa ng market natin today is hindi po natin na-sustain yung pagtitrade natin above the closing price. Kasi makita po natin from this day, May 24th, lagi po tayo nagko-close above the closing price of the day before. Kumbaga gumagawa tayo ng ating mga higher low, and we supposed to create a higher high. Parang high neto nung May 20, kailangan natin siyang mahigitan. Pero today, hindi po tayo nag-create ng panibagong higher low, but instead nag-create tayo ngayon ng ating lower high. So from this closing price na around 0.1860, bumaba nga tayo ngayon ng 10 cents or 10 points, 0.1850. So red flag po siya natin na masasabi dahil hindi po natin na-maintain yung momentum, plus yung volume natin is hindi pa rin po nagbabago. So matamlay pa rin yung ating volume dito kay Apollo Global. So makikita rin po natin yung pag-pullback ng ating momentum dito sa ating RSI indicator. Kumbaga tuloy-tuloy siya noong May 24th. Nag-peak tayo dito sa level 45, and then ngayon nag-slide down tayo ngayon sa level 44. So ano po ba yung pwede natin ma-expect by next week? Unang-una, kailangan makita tayo ng confirmation ng pagbaba ulit ni Apollo Global. Kung magko-close ulit tayo below the closing price today, kunyari 0.1850 ngayon and naging 0.1840 by next week, definitely hindi pa rin po natin kayang i-break out itong 0.1850. So therefore, weak pa rin po si Apollo Global, magre-resist tayo dyan and bababa ulit tayo dito sa 0.1740. So titingnan po natin yung ating confirmation by next week. Pero as early as now, meron tayong initial
confirmation kasi nagbuo tayo ng ating lower high. So by next week, kung sakaling magko-close pa po tayo below 0.1850, pwede po nating ma-speculate that we are going down dito sa may 0.1820. So yan po yung ating aabangan kay Apollo Global by next week. So check nyo po maigi magiging options natin for Apollo Global. Ethereum is currently trading around 2,440 to 2,450 at the current time. Meron po tayo ditong current support around 2,290 and yung ating momentum is hindi pa rin po ganun kaganda. Yung ating RSI indicator, pati na rin po si stochastic indicator is nagtitrade below level 50. Bisitahin po natin itong si Ethereum sa kanyang weekly time frame. May kita po natin dito na meron tayong good support ngayon around 2,290 kasi right after po nating i-breakdown yan na nagtuloy pa nga po below 1,900 is naka-recover na po yung ating market. So we are now trading above 2,290 and ito po yung tinitingnan nating strong support as of the moment. So tingnan lang din po natin itong si Ethereum sa kanyang monthly time frame. Sa ating monthly time frame, ang ating support is 1,900. So na-breakdown na nga po natin yung 1,900 and we are currently trading around or above 2,290. So wag lang po sana nating ma-breakdown ulit itong ating 2,290 kasi kung sakali second time na po natin gagawin yan, ibig sabihin may weakness talaga tayo. And kapag ka po nangyari yon, ibig din sabihin there's a good chance na weak din itong 1,900 na support na tinitingnan natin and we are going down dito sa ating 1,400. So ayan po yung babantayan natin kay Ethereum na wag lang ma-breakdown itong 2,290 para hindi po tayo magkaroon ng confirmation ng downtrend sa kanya. So check nyo po maigi yung magiging options natin for Ethereum. Bitcoin is currently trading around 35,728. Meron po tayo dito ang current resistance sa 38,000 and support po dito around 33,400. So we are also trading below the moving averages. So lahat po ng moving averages is na-cross down na po ng ating moving average 9. So mahina pa rin po talaga yung momentum na nakikita natin dito kay Bitcoin and hindi pa nga rin po tayo nakaka-recover dito sa ating MACD indicator kung saan nagtitrade pa rin po tayo below level 0. So kung titingnan po natin itong si Bitcoin sa kanyang weekly time frame, meron po tayo ditong strong support around 33,400 kasi pag breakdown po natin dito sa 33,400 and almost itouch itong 29,000 is naka-recover po ulit yung market and nagtitrade tayo above 33,400. Kung titingnan din po natin itong si Bitcoin sa kanyang 12-month period or 1-year period, may kita po natin ang ating strong support talaga is itong 29,000. So since nandito pa naman tayo sa 35,000 above, malaki pa rin po yung chance na meron tayong strong support dito sa may 29,000. So hindi pa po natin siya in-speculate na magbe-breakdown naman dyan. Kahit po mag-breakdown tayo dito sa 33,400, we can still see a strong support dito sa may 29,000. So wag lang po natin yung i-breakdown yung 29,000 dahil pwede po tayo mag-slide down tuloy-tuloy dito sa ating 14,250. Kumbaga parang pag na-breakdown lang natin itong 33,400, may initial sign of weakness tayo kasi na-breakdown na natin siya noong May 17th week and then naka-recover tayo ngayong May 24th. Kung uulitin natin siya, magkakaroon tayo ng second attempt ng pag-breakdown. So makakita tayo ng weakness. So ang gusto natin mangyari is ma-maintain natin tong 33,000 na support and moreover dito banda sa may 29,000. So yan po yung ating mga babantayan for Bitcoin. ADA is currently trading at 1.50. Meron po tayong resistance dito around 1.64 and support po natin dito banda around 1.48 area. So mahina rin po yung momentum na makikita natin kay ADA. We are trading below 50 sa ating stochastics, pati na rin po dito sa ating RSI indicator. So ano po ba yung pwede natin ma-expect dito kay ADA? Ang kailangan po nating bantayan dito kay ADA is wag po tayo ulit mag-cross down
dito sa ating 1.30 area kasi magiging parang initial phase din po ng downtrend natin yun kung sakali, dahil na breakdown na po natin siya ng week na May 17th and supposedly bumabawi dapat tayo ngayong May 24th week ng pagtaas. Pero kung mabibreakdown po ulit natin yung 1.33, saan po natin na bababa pa po tayo dito further sa 1.04. Pero sa ngayon hindi pa po natin siya nakikita. Maganda pa rin po yung support natin dito sa may 1.30 area. So again, wag lang po natin i-breakdown yan 1.30 para po hindi tayo bumaba pa further dito sa may 1.04. So sa ngayon po, nagko-consolidate muna tayo dito kay ADA, and yun nakikita po natin na magandang entry or mag-average down sa kanya is pwede dito, hintayin natin siya below 1.48. So check nyo po maigi magiging options natin for ADA. VChain is currently trading at 0.10 na currently nasa 0.10 support po tayo, and meron tayo ditong resistance around 0.13. Same thing din po yung makikita natin dito kay VChain. Meron po tayong panghihina ng ating momentum, moreover dito sa ating MACD kung saan naka-cross down po tayo dito sa ating level 0 area, and yung ating mga moving averages is na cross down na po ng ating moving average 9, and ang sumasalo po sa ating ngayon is itong ating red line or ito sa ating moving average 200. Check po natin itong si VChain sa kanyang weekly time frame. Ang babantayan naman po natin sa kanya is wag tayong mag cross down ulit sa ating 0.87 area dahil kaka-cross down lang po natin yan, and kailangan bumabawi na po tayo this time para ma-regain po natin yung ating momentum. Pagka po nag-cross down pa tayo dyan sa 0.87, definitely bababa pa po tayo further dito banda sa may 0.065. Pero sa ngayon, ayan po yung ating matibay na support around 0.087. And kung sakaling gusto po natin mag-entry dito ay VChain, you have an option to observe first, or kung talagang gusto natin mag-average down sa kanya, let's aim yung malapit dito sa may 0.08 or below 0.10 area, kasi sa ngayon po mahina yung ating momentum, and ito yung ating parang binabantayan sa kanyang area na huwag ma-cross down itong 0.08. So check nyo po maigi yung magiging options natin for VChain. And that's it for today. Kung nagustuhan niyo po itong video na ito, please don't forget to like it and share it as well para mapagbigay insights din po tayo sa iba. And also, kung meron po kayong additional information or thoughts dito sa review na to, comment nyo lang po yan para makatulong din po or makapagbigay information din po tayo sa iba. At sa inyo po na gustong magpa-review ng kanilang mga stocks, comment nyo lang din po yan para maisama po natin sa ating next session. And sa mga bago po nanonood ng video na ito, don't forget to subscribe para lagi po kayo maging updated sa mga bagong videos na nilalabas po natin. Maraming salamat po. I'll see you soon. QRepubliC.